Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel! So for today's video ay gagawa tayo ng DIY lemon hair wax. So, sorry guys kasi hindi ko siya nagawa ng video about dun sa paggawa ng ating lemon DIY wax. So, ganito na lang guys, yung gagawin lang natin is kailangan mo lang naman ng lemon at saka ng sugar. Kahit anong kulay ng sugar guys, pero mas better kung yung white na sugar. So, kung meron tayong sugar guys, maglagay lang tayo kahit na mga 1 teaspoon ng sugar or 2 teaspoon ng sugar at saka isang lemon. Or pwede na rin siguro guys ng kalahating lemon and then magsalang tayo sa kawali. Tapos painitin muna natin yung kawali guys. And then kapag napainit na natin yung kawali, saka natin ilalagay yung ating lemon. So papatakan mo yung lemon na yun guys. Tapos lagay mo na yung sugar. Yan. Kung meron kayong mga tigdodos na sugar dun guys, bili kayo nun siguro mga 2 balot. So, halo-halo mo lang siya. And then, siguro mga 1 minute, okay na siya guys. Basta, wag nyo lang siyang susunugin. Kasi alam ko mabilis yun masunog guys eh. O siguro wala pa sa 1 minute yon, okay na yun guys. So, haluin nyo lang siya ng haluin hanggang sa makita nyo na yung brown. May magiging brown na siya. Ganito yung magiging kulay niya guys. So, ganyan. Yan. Mahirap kasi gawin to guys sa totoo lang eh. Pero, dapat talaga hindi siya matagal gawin. Kumbaga dapat wala pa nga siguro sa 1 minute yon. So haluin mo lang and then tapos na. So yun lang yun guys. And then lagay nyo lang siya sa mga nyo, mixing bowl. Tapos mga kutsara nyo na plastic. So dapat meron din kayong papel guys para doon natin siya ilalagay. Kasi ipapambunot natin siya. Ganyan lang, ganyan. Gaganon kasi natin siya guys. Kuha tayo ng lemon. Hairwax lemon. Ayan. Tapos lagay mo lang siya dito sa papel guys. And then pahid-pahid mo. Ay! Ayan po yung kilikili ko guys. Ayan, kanyanin na lang natin. So ayan. Stay mo lang siya dyan. Ayan, stay mo lang. Kapag lagay mga 5 seconds or 10 seconds. Then, tsaka mo siya punitin. Ang galing pala. Saan guys ah? Ow! Ang sakit. Sa isa pa guys, hindi siya masyadong kumapit. Ang sakit. Oh my God. Parang sobrang madikit siya, guys. Papakaisa. Ang sakit talaga siya, guys. So, dapat pala hindi siya papel. Dapat yung mga karton, mga ganun. Kasi napupunit siya, guys, eh. Mali ako, mali. So, dapat karton pala, guys. Yan. Ayan siya guys, oh. Nakuha siya. Ayan. Ito lang pala katapat ko, Diyos ko. Nahirapan pa ako sa papel. Pero dapat guys, pag isang ganun nakuha na yun eh. Feeling ko talaga mali ako sa paggamit ko ng pang ganito.
So, dapat damihan pa natin siya, guys. Ayan. Sa kabila naman, guys. Ayan siya. Kasi bababad ko lang siya, tapos mamaya tatanggalin ko na. Ito yung kabila ko, guys. Ah, parang kinakabahan ako. Shit. Ayan, so dapat talaga karton. Wala pa tayong karton dito. Ayun na siya, guys, mas malapit na. O, diba? Kunti na lang. So, kabila na tayo, guys. Oh. So, yun pala, guys, mali ako. Dapat pala talaga yung mga matitigas na karton yung gagamitin natin. Huwag pala papel kasi punit lang. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. So, okay na yan, guys. Kasi natanggal ko naman na yung mga buhok. Then, maghuhugas muna ako. Tapos, papakita ko na sa inyo yung result. Back! So, eto na po, guys, yung result. Ayan. Ayan. Hinugasan ko pa kasi siya, guys. Ayan. Pero sa totoo lang, konti lang yung natanggal ko. Ayan po. Ayan. Meron pa po siyang mga konti-konti pa na maliliit-liit. Kasi, mali yung paglagay ko dun sa may hairwax. Yan. Dapat pala, stay mo lang siya, tapos sabay tanggal para isang diretsuhan na. Kaya ayun, may mga natitira pa, guys. Pero okay na, no? Okay na yan. So, yun lang, guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga videos. So, yun lamang po, guys. Yung ating hair wax lemon. So, thank you po.